food supplement with vitamin C. Mark Capsule Plus C. Para always kang healthy. Trabaho, exercise, jamming with friends, at kung ano-ano pang mga ginagawa. Kasangga, kahit ano man ang ginagawa mo, kailangan mong uminom ng juice na punong-puno ng sustansya. Ang juice na may halong extract guayabano. Ang prutas na may vitamin C, B1 and B2. Mayaman sa fiber, nakapagpapababa ng blood sugar. Lalong-lalo na sa may diabetes. It also prevents digestive issues such as constipation. Masustansyang inuming juice? Dito ka na sa purong prutas. Smart Juice 9-in-1 plus 1 drink mix with chia seeds, L-carnitine, L-glutathione, and marine collagen. Mabibili na sa mga sari-sari stores, groceries, supermarkets dito sa ating lugar. Ang pagkalalaki ay pawang nababawasan kung may panghihinang nararanasan. Lumalabas sa survey na prone ang prostate cancer sa mga edad 40 pataas sa kalalakihan. Para maiwasan, mag-Mark Up Capsule Food Supplement. Ito ay may macarot extra at horny goat upang sa gayon ay maibalik ang tikas at lakas. Mag-Mark Up Capsule Food Supplement araw-araw para always kang ready. Sumasahimpapawid ang programang Kasangga at Kalusugan. Ito ay isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. At ngayon, narito na ang ating kasangga. It's a Friday morning na naman. Okay nga rin ang buhay natin mga kasangga. Ang sarap ka naman talaga mabuhay sa mundong ibabaw kung ating ini-enjoy ang lahat ng meron po tayo sa ating tahanan. Nag-enjoy tayo at pagkakasama natin ang ating mga mahal sa buhay, mga lolo't mga lula natin. Enjoy na enjoy tayo habang meron tayong mga kapehan time kasama ng ating mga parents. Good morning mga nanay at mga tatay ha. Magandang pakikinig time. Di ba ga napakasarap ng buhay pagka tayo nag-enjoy kasama ang buong pamilya po natin. Sabay nakikinig ko ng ating programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Maya, paaba, kay Kayungan, sa lahat ng mga kasangga natin na Kapampangan. Magandang pakikinig time din. Maabig Yago sa mga Pangasinense. Kasangga at Kalusugan. Yung mga Pangasinense natin, mga kasangga naming minamahal, good morning po sa inyo. Sa may part ho ng Pangasinan, yung part ho ng Ordaneta, part ho ng North Luzon tayo mga kasangga ha, part ho ng Lawag City o Ilocos Region, San Fernando City, yan ho yan, part ho ng Benguet and Mountain Province. Magandang pakikinig time po sa inyo. Dito ho sa may parte po ng Nueva Ecija, Nueva Vizcaya at saka Cagayan Valley. Magandang pakikinig time. Kasangga at Kalusugan. Naimbaga-bigat ka ni Manong Edwin Bayok. Magandang umaga rin sa lahat ng mga kasangga natin, mga tropa natin sa kapulisan. Magandang umaga po sa inyo. Sa AFP, okay, yung AFP, ba mga ano na po yan, lahat po yan, ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy, ano pa nga ba, Philippine Army, Philippine Marines, baka meron akong makaligtan basta lahat na lang ng AFP, sa mga Coast Guard natin na nandyan sa mga coastal areas dito po sa Northern Luzon. Magandang pakikinig time. Welcome po tayo. Kasangga at Kalusugan. Ang inyong kasanggang James Agustin Baniaga po ang inyong kasama sa mga oras na ito. Ang mga produkto ng Jmar Marketing ay mabibili na sa Nueva Era, GJO Pharmacy, Eminence Pharmacy, Bangi, Naisians Pharmacy, Marisons Pharmacy, Agudpud, Hans Pharmacy, L&J Pharmacy, and Shanshan Pharmacy. Sa pagpili ng herbal food supplement, mahalaga na masiguro po natin na nakukuha ng ating katawan ang sustansyang kailangan para manatiling malakas at malayo sa anumang karamdaman. Mahalaga ang mga sangkap na nilalaman ng herbal food supplement na iniinom natin araw-araw. Ipinakikilala, Mark Capsule Herbal Food Supplement Plus C.
Masusing pinag-aralan, inalam ang mga sustansyang kailangan ng ating katawan para hindi basta-basta dapuan ng anumang karamdaman. Ang Mark Capsule ay naglalaman ng mabibisang sangkap tulad ng ampalaya na subok nang nakabubuti sa anumang sakit tulad ng anemia at sakit sa atay. Parsley powder na mainam sa magpapalusog ng puso. Silymarin extract na tumutulong protektahan ng atay. Spirulina na nagpapababa ng bad cholesterol para masiguro ang kalidad at bisa ng bawat sangkap at marami pang iba. Tulong-tulong ang mga sangkap ng Mark Capsule Food Supplement Plus C para protektado ang ating mga kasangga. Mag-Mark Capsule Food Supplement Plus C. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Another quality product of Jmar Marketing. Call them now at 0947-645-3153. Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimuril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Kayo po ay nakikinig sa programang Kasangga at Kalusugan hatid sa inyo ng Jmar Herbs Incorporated. Patuloy pa rin mga kasangga sa ating programang Kasangga at Kalusugan. Ito pa rin po inyong kasanggang James Agustin Banyaga. Magandang araw pa rin po sa ating lahat. At welcome pa rin natin ang ating mga late tuners ngayong umaga. Alam nyo mga kasangga ha, habang tayo po ay nagpapatuloy sa ating programang Kasangga at Kalusugan, binabati muna natin isang magandang araw ang lahat ng mga kasangga natin na ngayon ay naka-tune in na naman sa kanilang paboritong himpilan, which is dito po tayo sa himpilang ito. Diba? Kaya naman sa ngayong umaga mga kasangga, atin hong pag-uusapan ang isa pang produkto na naman ng Jmar Herbs Incorporated na malamang ay sa iba ay first time nilang marinig. Yung iba naman ay matagal na nilang naririnig pero gusto pa nilang malaman kung ano pa ang meron dito. Alam niyo mga kasangga, meron ho tayong tinatawag na gandang natural papaya with tawas and turmeric soup. Skin whitening soup po ito mga kasangga. Ito ho'y isang klase ng sabon. Actually, dalawa nga po sila Dalawang variant po ito na kung saan ay napakaigi ho sa ating skin. Yan, sa ating kutis mga kasangga. Kaya naman for this morning, eto bago tayo magpapatuloy, binabati muna natin ang magandang umaga yung mga katulad natin dyan na talagang hindi naman diskumpiyado, talagang gusto lang nilang alagaan ang kanilang mga skin, ang kanilang mga balat. Alam niyo ba mga kasangga, ang balat ang pinakamalaking parte ng katawan na kung saan ay napaka-importante. Ito yung balot natin from head to foot, ika nga mga kasangga. Kaya naman importante na kung ano man ang mga pinapahid natin dyan, dapat alam din ho natin. Okay? We're talking about gandang natural guava with neem soup ngayong umaga. Itong gandang natural guava with neem soup, mga kaibigan, if you're going to think about it, ay makikita natin na mayroong guava, Alam niyo ba mga kasangga, itong guava leaf extract ay napakarami hong silbi. Ang dami po niyang nagagawa sa ating katawan mga kasangga, sa ating lalo-lalo na sa ating balat. Kaya naman ito ang isa sa mga ingredients na inilagay ho natin dito sa ating gandang natural guava with neem soup na ito. Okay? This may help to treat acne na kung saan yung mga nagdadalaga, nagbibinata. Alam niyo na mga kasangga, eto malimit ang mga itong malimit na mga problema ho ng mga ganyan. Mga nagdadalaga, nagbibinata, nag-iba kasi yung kanilang skin, and at the same time kung minsan habang tayo ay lumalaki at hindi masyadong hiyang yung ating
kutis, sa lugar man yan, sa klima man yan, o kung ano man yan, Alam niyo, napaka-epektibo nitong tinatawag natin na guava leaf extract na ito. Dahil ganyang pinapatay yung acne na ito, that is the one that causes bacteria, mga kasangga. Kaya ito yung sinasabi natin ay antimicrobial and anti-inflammatory properties ay matatagpuan din ho natin dito sa guava leaf extract na ito, na kung saan ay nakalagay dito sa gandang natural guava with neem soap natin. Diba? At hindi lang yun. Ginagamot din po niya, pinopromote niya yung rapid wound healing. Napakaganda po niya. Naalala ko pa, pagka tuwing summer, may mga nangyayari, mga kasangga. Sa mga Ilocanuan, muda nga dahil di pagdayas, and even sa Katagalugan, alam din po nila iyan na itong leaf extract o yung pinakulong dahon ng bayabas, mga kasangga, ay magandang panghil sa sugat. Diba? Kaya ako nabanggit yung summertime kasi yung time na kung saan ang oraso ng pagtutuli na kinaugalian dito sa ating bansang Pilipinas. At hindi lang yun, mga kasangga, eto rin pong leaf extract na ito, guava leaf extract na ito ay natural na antimicrobial agent. Meron po niyan para sa mga infections o kung anumang klase ng sakit ng kutis na kung saan ay dala-dala nitong tinatawag natin na Staphylococcus aureus or aureus, o kaya yung tinatawag nilang Escherichia coli. Okay? Na kung saan ay may mga bakterya po yan na sumisira sa balat ng isang tao. Di ba? At ito rin ho, mga kasangga, nagpapakita rin ng abilidad na isang antifungal activity. Okay? Kung saan ay kanyang pinupuksa, mga kasangga, itong tinatawag na Candida albicans. Okay? At meron din ho itong antiviral activity. Kaya napakaganda ho ng guava leaf extract na ito na nakapaloob dito sa ating gandang natural guava with neem soap. Kilala na ang horny goat o yin yang ho sa bansang Japan, China at Korea upang makaiwas sa erectile dysfunction sa mga kalalakihan at ovary problem sa mga kababaihan. Ngayon, nakapaloob na ang horny goat sa Markup Capsule Food Supplement from Jaymar Herbs Incorporated. Mag-Markup Capsule Food Supplement araw-araw para always kang ready. Ano ang kulay pulang prutas na alam mo? Malamang marami yan pag hinog na. Pero alam mo ba na sadyang may tinatawag na red fruit? Kahawig nito ang isang malaking carrot. Tubo-tubo sa mountain regions of Papua at maging sa Indonesia. Tumitimbang ng 7.5 kilograms. At lagi itong kinakain ng mga taga-Indonesia dahil malaki ang naitutulong nito sa mga may sakit na diabetes. Dahil sa magandang naidudulot nito sa ating pancreas na siyang nagsusupply ng insulin at a constant level at mayaman din sa calcium para sa ating mga buto. Ang red fruit na ito ay ang tinatawag nating buah mera. Isa sa mga pangunahing ingredients sa ating Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix. Tulad ng mga tao sa Indonesia, pwede mo nang araw-arawin uminom ng Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix na may kasamang red fruit buah mera. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan, groceries at supermarkets dito sa ating lugar. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tama ang pag-eehersisyo everyday upang lumakas ang ating resistensya at makaiwas sa anumang karamdaman. But don't forget that after your exercise, tumimpla at uminom ng Mark Cafe 10-in-1 plus 1 coffee mix. Ito ang kapeng may brown rice extra, purple corn at stevia. Ang sarap talagang pagpawisan pag naka Mark Cafe 10-in-1 plus 1 coffee mix. Tuloy-tuloy ang pag-exercise kasangga. Ang Mark Cafe 10-in-1 plus 1 coffee mix with brown rice extra ay mabibili na sa inyong mga suking tindahan, groceries, supermarket, butika at drugstores dito sa ating lugar. Kasangga at kalusugan nationwide. Ang kailangan
nagpapatuloy sa ating programang Kasangga at Kalusugan, mga kasangga. Eto binabati natin rin sa magandang araw ang lahat ng mga kasangga natin na ngayon ay nakatune in pa rin sa atin sa kanilang mga talapitan. Sa mga oras na ito, good morning ho sa inyo at maraming salamat for tuning in at hi na rin at binabati ko ng magandang oras naman sa lahat ng mga kasangga natin, lalong-lalo na yung mga medyo disiplinado sa kanilang pag-aalaga sa kanilang mga kutis. Tama-tama ang ating usapin ngayong umaga, mga kasangga, sa ating programang Kasangga at Kalusugan, at binabati ko ng isang magandang araw ang lahat ng mga napapahilamos na ngayong umaga at saka gumagamit na ng ating sabon na gandang natural guava with neem soap. Okay, sa mga nakalipas o kaya kanina lamang na pag-usapan natin patungkol sa ating isa sa mga ingredients ng gandang natural guava with neem soap, which is the guava leaf extract. Diba? Ngayon naman, pag-uusapan naman natin, mga kasangga, etong neem. Ano ba itong neem oil na ito? So ito isang klase ng langis, mga kasangga, na kung tawagin natin ay neem oil. Yan. Merong ibang pangalan yan. Ang tawag nila dyan ay Azadirachta indica. Hindi Azadirachta indica. Hindi ko alam kung tama ba yung pronunciation ko dito, pero yan isang tawag yan sa neem oil na yan, which is rich in fatty acids, mga kasangga. Yan yung mayaman po dyan sa palmitic, linoleic, and oleic acids, na kung saan ay siyang tumutulong at sumusuporta sa ikalulusog ng ating mga kutis. Alam niyo kung bakit? Kasi itong klase ng halaman na ito, mga kasangga, na kung saan nanggagaling itong neem oil, ito tinatawag na flavonoids and polyphenols, na kung saan ay napakataso ang content ng kanyang antioxidant at saka anti-inflammatory and antibacterial properties. Kaya alam ninyo, dito ngayon sa ating bansa, mga kasangga, hindi na katulad nung dati. Kung dati, mga kasangga, naalala ko pa ito, nung ako'y doon sa lugar namin, kasi kami na katira sa malapit sa bukirin, malapit sa irigasyon, body of water, as in, mga kasangga. May mga time, na pagka umuulan, gustong-gusto namin yan kasi nga, pwede ka lang magtampisaw, pwede ka lang maligo sa irigasyon. At noon, anytime, ay pwede kang lumublob, Pero ngayon, mga kasangga, i-try mo kung po pwede pa. Malamang hindi na, Kasi nga po, ay napakarami na contaminated na ang ating mga tubig. Aside from the insecticides, pesticides, kung minsan, dyan na sila naghuhugas ng kanilang mga pinag-sprayan, bato-bato sa langit. Kung nangyayari man ito sa inyo, malamang meron na rin sa mga lugar, dito sa atin man, o sa mga lugar, ang alam ninyo, mga kasangga, nawawalan na rin yung kayamanan katulad ng mga freshwater fish. It's all because dito sa mga insecticides na ito na kung saan ay nahuhugasan sa body of water. Eto, mga kasangga, ay talagang nakakapagbigay po ito ng sakit sa ating mga balat. Kaya itong neem oil na ito, mga kasangga, ay napakataas po ng antibacterial properties po niya, na kung saan ay hindi basta-basta tatamaan ng ating mga kutis. So, yun ang ibig kong tumbukin doon. At hindi lang yun, pinapalakas po niya yung level ng ating collagen, na kung saan dito ay nagpuproduce, mga kasangga, ng enzyme. Yan yung tawag nila dyan ay pro-collagen and a protein called elastin. Yan. Alam nyo ba yung collagen natin, siya nagbibigay ng skin structure sa ating kutis, mga kasangga. Kaya napaka-importante po yan. At saka para it looks like yung plump, yung parang, alam mo yung parang siya, makinis siya. Dahil kasla nga bumlag nga ti Ilocano nga kunada, or it's just like parang umaangat siya. Kaya napakagandang tignan, and it will helps also para ma-retain yung shape ng ating skin. Hindi agad magsasag yan, o kaya hindi ka agad yan magkukulubot, mga kasangga. Kaya napaka-importante po
etong neem oil na ito na dapat nating tinatamasa. Pero for now, pwede na nating matamasa. It's all because we have already this kind of soap which is the Gandang Natural Guava with neem soap naman natin sa atin ng Jmar Herbs Incorporated. O yan ha, napakaano po yan, napakalinaw po yan. Yun naman sa side na wound healer. Okay? Nakakatulong din po ito, hindi lang yung sa guava leaf extract, pero maging itong neem oil mga kasangga. According to our research ay talagang nakita nila yung compound ho ng neem oil ay pinupromote po niya yung blood vessel and connective tissue growth natin sa ating skin na siyang nag-enhance mga kasangga ng wound healing. Kaya nga pagka ganyan ho ang nangyayari ay lalong gaganda ang ating kutis at lalong ang ating mga sugat mga kasangga ay mas mabilis na gumaling. Yan naman ang itutulong ng neem oil mga kasangga na nandirito sa ating Gandang Natural Guava with neem soap. Kung hindi nyo po tatanungin mga kasangga, dalawang klase po ng ating sabon. Gandang Natural Guava with neem soap. At saka yung isa naman ay Gandang Natural Papaya with Tawas and Turmeric Skin Whitening Soap. Lahat yan ay ating i-discuss sa inyo para alam ninyo kung anong nilalaman. Okay? Ito po ang inyong kasanggang James Agustin Baniaga. Babalik po ako pagkaraan lamang ng ilang saglit. Ang mga produkto ng Jmar Marketing ay mabibili na sa Lawag City, Glencoe Enterprise, 6J's Pharmacy, Pinili, RG's Pharmacy, and General Merchandise, Batak, F. Pascual Pharmacy, and Roxanne's Pharmacy, Pawai, Jeff Drew Pharmacy, and Botica de Pawai, Curimao, Glianse Pharmacy. Anumang oras, ang tunay na ganda ay pwedeng lumabas. Mula nang kasama ko siya, di na ako nahihiyang lumabas at ipakita ang tunay kong kagandahan, even under the sun. Why? It's all because ginamit ko na araw-araw ang tunay na nagpapalitaw ng aking kagandahan. Gandang Natural Papaya with Tawas and Turmeric Skin Whitening Soap. Ikaw, palitawin ang tunay na kagandahan. Gumamit na ng Gandang Natural Papaya with Tawas and Turmeric Skin Whitening Soap. This is another product of Jmar Marketing. Available na sa mga suking tindahan, butika, drugstores, supermarkets, at groceries dito sa inyong lugar. Milagros Almano Clado, 67. Station Churchside Libmanan, Camarines Sur. Ako po, dati nabili ako kay Chama nung unang gamit ko. Sa ngayon, di na ako nabili kasi yung dealer na ako, marami nabili sa akin. Pagod na pag-graming trabaho, di mo nararamdaman ang pagod. Dati nahinga yung tainga kapag napapagod ako. Tapos sumasakit yung paa ko, hindi na ako makalakad. Nung marinig ko yung Marcapi, isang linggo ko lang ginamit. Ayun, umayos na yung katawang. Kahit wala ako ibiling ulam, bibili na lang ako ng Marcapi dyan kay Chama. Kasi gusto ko lang mamintin yung mula nung 2017 hanggang ngayon, yun ang ginagamit ko. Hindi na ako nainom ng iba. Yun na lang. Ay, sabi ko sa kanila, gumamit talaga sila ng Marcapi kasi maganda ito sa katawan, kalusugan. Kung pag-aalaga ang pag-uusapan, sinisisang bida dyan sa lakas ng katawan, Mark Capsule Herbal Food Supplement naman yan. Ito lang ang aking pinagkakatiwalaan, lalo na sa aking kalusugan. Para sa pamilyang may tatag na haligi ng tahanan, dapat umiinom ng Mark Capsule Herbal Food Supplement. It will boost your immune system and non-acidic vitamin C pa. O haligi ba ng tahanang may tatag? Mag-Mark Capsule Herbal Food Supplement na. Ika nga'y mag-Mark Capsule araw-araw para always kang healthy. Mabibili na ang Mark Capsule Herbal Food Supplement sa inyong mga suking tindahan, grocery, sari-sari store, supermarkets at drugstores dito sa inyong lugar. Magbabalik ang ating kasangga at kalusugan. Ayan na naman ang kabuuan ng ating programang Kasangga at Kalusugan. Magandang pakikinig time pa rin po sa ating lahat mga kasangga, lalong-lalo na po yung mga kasangga natin na nakitune in sa atin. Eto, tapos na naman po tayo. Ang aming kagustuhan lang naman mga kasangga ay malaman ninyo at maranasan ninyo kung ano ang meron sa ating produkto, okay? Sa Jmar Marketing. Kaya nga tayo ho ang nandirito lagi-lagi para sa inyo. Para sa ganun mga kasangga
ay magbalitaktakan, magkamustahan, mga yan. Kaya ngayon, binabati ko nga pala ng isang magandang pakikinig time. Etong mga kasangga natin na laging tumututok at nagbibigay ng magagandang mga mensahe sa atin habang tayo ay nagpuprograma. Napakasaya. Hi kay Sir Adamson Bacali. Magandang pakikinig time kay Ma'am Adoracion Ramen. Ganun na rin po kay Sir Albert. Yan, good morning kay Ma'am Alma. At ganun na rin kay Ma'am Amelia Pagatpat Azueta. Yan, ni Auntie Amel. Yan, magandang pakikinig time. Ito na muna. At tayo'y magpapa-birthday na muna mga kasangga. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ginawa'y pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming kaarawan. Liligaya ka sa buong buhay. Happy birthday to you. Ayan na naman mga kasangga ang ating mga magbe-birthday ngayong araw na ito. Happy birthday po sa inyo. Pagpalain ho kayo ng Panginoon. Di ba? Napakasaya nga naman talaga mag-birthday ngayon. Pwede nating regaluhan ng mga may karawan. Lalong-lalo na kung yan ay senior citizen na. Ang ating mga produkto ng Jmar Marketing. Nandyan ho yan yung Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Merong agaricus, blase, morel, mushroom, panax, ginseng. At hindi lang yan, meron din hong spirulina. Meron din ho tayong Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1. Chocolate drink with stevia. Pwedeng pampaseksi ito ni ate. At saka mayroong Mark Cafe Brown Rice Coffee Creamy 10-in-1 plus 1. Coffee mix with stevia. Nandiyan din ang ating natural blend tea mix with mangosteen. Yung ating Mark Stevia na sweetener na napakababa ng calorie mga kasangga. At hindi lang yan, meron din ho tayong Mark Capsule plus C food supplement. Lahat po ng mga yan mga kasangga naming minamahal mga produkto ho ng Jmar Marketing. Samantala, ito na sa ating verse of the day. Ngayong araw na ito, pakinggan hong maigi sa Proverbs 23:7 o kaya mga Kawikaan 23:7. Sapagkat iyon ay maninikit sa iyong lalamunan, aanyayahan ka nga niyang kumain at uminom, ngunit hindi bukal sa kalooban. Tignan nyo sapagkat iyon ay maninikit sa iyong lalamunan. Yan, aanyayahan ka nga niyang kumain at uminom, ngunit hindi bukal sa kalooban. Mga kaibigan, mga kasangga, meron ho tayong mga pinanggagalingan. Like for example ho tayo mga kasangga ay merong mga pagkain sa bahay, merong mga sabihin natin na ikaw ay pinagpala ng Panginoon. Kaibigan, kapatid, nais ko lang ipaalam sa iyo, hindi sa iyo yan. Galing yan sa Panginoon. Kaya huwag ho tayong madamot. Kung meron ho tayong alam na nakakaganda sa ating mga kababayan, sa ating mga kasangga, huwag ho nating ipagdamot yan. Yan man ay pagkain, yan man ay pera, yan man ay kagamitan. Mga kasangga, lahat yan ay kumukupas. Mawawala ho lahat yan. Huwag mong itago yan. Aanayin lang yan. Di ba? I-bless mo yung mga kakilala mo, mga kasama mo, mga kasambahay mo, yung mga kapitbahay mo, kamag-anak mo. Iyan ang kagustuhan ng Panginoon. So dyan na po tayo nagtatapos sa ating programang Kasangga at Kalusugan ngayong araw na ito. Ako po yung naging kasangga, James Agustin Baniaga. Magandang araw sa ating lahat. Inyong narinig ang programang Kasangga at Kalusugan. Ito ay isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan, tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, Member
kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oratio Imperata for peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there's despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. May sakit ka ba katulad ng cancer, hypertension, mataas na uric acid, diabetes, sakit sa puso, at marami pang iba, ngunit wala kang perang pampagamot? Subukan na ang iCure Capsule 750mg. Ito ay may mga sangkap na tutulong sa iyo na gumaling sa karamdaman tulad ng mangosteen, makabuhay, Q10, noni, ashitaba, moringa, at iba pa. Sa halagang 12 pesos lang per capsule, hindi ka na magigipit, hindi ka pa magkakasakit. iCure, katuwang mo sa kahirapan, katuwang mo sa kagalingan. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at sa ating mga masusugid na tagapakinig. Ito na naman tayo, no? Dito tayo sa ating pong programang Usapang Pangkalusugan. Kasama po ang inyong lingkod, Dr. Inggito po, no? Na maghahayag sa inyo, magbibigay sa inyo ng mga tips, no? At live natin kahapon, may mga nagtanong sa atin regarding po sa ano daw ang dahilan kung bakit siya nagkakaroon ng dry skin. Yan. So, alam nyo ba na ang dry skin ay pwede pong maging dahilan yung pagbaba o kakulangan natin sa copper. Yung copper na yan, yung function yan, pinapaganda po ang role ng iron ng ating katawan, vitamin C, absorption, zinc, no, para man-neutralize yan. At ganun din po, no, yung mga benepisyo niyan, pinapaganda niya yung neurotransmitter ng ating utak.
yung antioxidant properties, yung mga enzyme na kailangan po ng ating laway, kailangan po ng ating similya, kailangan po ng ating pong pawis. Yan po ang isa sa role ng copper na binanggit natin. Bakit po nagkakaroon tayo ng dry skin? Malaking pong factor yung mga vitamina na nawawala sa ating pong katawan. Kaya yung copper na yan, tutulong yan para yung makinain mong mga vitamina, mga minerals, mga amino acids, i-absorb nun. So parang siya yung nagtutulong para i-absorb yan. So ano ba ang kailangan natin ng mga yung source, no? O mga pwede nating kainin, available po sa ating kusina. So alam nyo ba na ang barley ay napakataas po ang content ng copper niyan. Yan. Kaya po nabanggit natin yan, yung barley na yan, one of the best source, no? Ayon po yan sa pag-aaral ng Philippine Councils for Health Research Development. Pati po ng PITAC, no? Philippine Institute of Traditional Alternative Healthcare dito sa Pilipinas, which is doon po galing ang inyong lingkod. No? Pinapatunayan din yan ng ating pong Department of Health. So, yung barley po, no, na FDA approved, which is nandito po sa ating iCure 18-in-1. Kaya doon po sa mga taong hindi nakakatulog, mga taong dry ang skin, kulang sa collagen, kulang po sa glutathione dahil umiinom ng alak, umiinom po na may mga bisyo tayo, no? Mahilig tayo ng mga powderized juice, no? Soft drinks, iwasan po natin yan. Yan po ang isa sa mga magnanakaw sa loob ng ating katawan. Kaya itong iCure 18-in-1 coffee natin, may sangkap siya ng collagen, glutathione, barley, no? Moringa, at ito po yung ginamit nating kape dyan ay yung pulpul corn, no? May noni din siya, may turmeric, no? At guyabano. So, marami pa po yan, no? Bagamat ang ating oras, alam nyo, ay sobrang bilis at sobrang ikli. Kaya, sinushortcut natin. Ayan. Bukod dyan, doon sa mga nagtanong sa atin, hindi lang naman po source ay barley, no? Pwede natin yan makuha sa mushroom, potato, whole grain, peanut, cashew, walnut, no? Almost nang meron pong mahilig kayo sa mga nuts. Mataas po sa copper yan. Kaya sa ating mga tagapakinig na nagkakaroon ng dry skin, yan, subukan nyo yung ating iCure 18-in-1 coffee. Available po yan sa inyo po mga pharmacy, sa mga suking tindahan ninyo. Pwede rin kayong bumili niyan through Shopee. At ito po si Dr. Inggito, nagsasabing, tell me what you eat and I tell you who you are. God bless. iCure Coffee 18-in-1. Ang iCure Coffee 18-in-1 ay may sangkap na chia seeds. Huwag baliitin dahil puno ito ng sustansya. Tinugurian itong superfood na isa sa pinakamataas sa pinagmumulan ng omega-3 fatty acids na tumutulong upang magkaroon ng good cholesterol sa ating katawan. iCure Coffee 18-in-1. iCure Coffee 18-in-1. Maiiwasan ang sobrang pagtataba, mapadali ang pagbabawas ng timbang, nagpapatibay ng buto, at mainam din ito sa sobrang mataas na sugar o may diabetes. iCure Coffee 18-in-1. Maganda rin ito sa may sakit sa puso para maiwasan natin ang stroke at para sa mahina ang pagtunaw. Kaya ugaliin ang pag-inom ng iCure Coffee 18-in-1. iCure Coffee 18-in-1. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na ang ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-Con, bango maka-bloom sa charm. Walang amoy gulo kahit sampay sa laon. Bango maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. iCure Stem Cell Coffee. iCure Stem Cell Coffee. iCure Stem Cell Coffee. Ako po si Abigail De Luna. Dati akong laging stress dahil sa trabaho. Madalas din akong hindi makatulog sa gabi. Pero mula nung uminom ako ng iCure Stem Cell Coffee, mas naging kalmado ako at nag-glow ang aking mga balat. Mas nakakatulog na rin ako ng mahimbing sa gabi. Kaya huwag na po kayong mag-atubiling subukan ng Stem Cell Coffee. Hindi lang po ito masarap, nakakabuti pa sa ating kalusugan. iCure Stem Cell Coffee. iCure Stem Cell Coffee. iCure Stem Cell Coffee. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya
Patso. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Manipot, iti number 1. Smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, smarto kaldero. Ang galing for everyday. Kasta the Smart iti dishwashing paste. At ang double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Lumit man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton sa mantiyak, malupit sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity, laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. The double whitening papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kagayam kagakabsat intay danggan ni Ate Luz V. Minda Domingo Arellano. Umininom iti Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Luz V. Minda Domingo Arellano, sir. Barangay Loreto, Solsona, Ilocos Norte, sir. Noon niya ti trabaho yung ma'am? Awanan, sir. Gaywanak lang ti apugo ko. Ay, manot tawan yun? 59, sir. Agkasano yung anamon, ma'am, ti Mark Cafe tayo? Agdingdingyak ti radyo, sir. Ito. Api nga minom kayo ti Mark Cafe, mama niya ti problema yun? Adarod diabetic ko, sir. Din mariklik na kamadi. Agawan damutin. Ayat makunayo, ma'am, kada ti produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. So, tagyaman ak, sir, dahito yung cafe cut nga Mark Cafe, sir. So, kasla nakariknak na ng palagaan ti bagik. Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ka rin di butika and drug stores, dito'y lugar tayo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Di ko na awan pagkulang Kudmuaken ka awan kapadpad na Siyak di ko na awan pagkulang Kanuagayatang isip ka pupulman Awan di may katwa awan di may katlo maikapati nga Inek ito waluken siyang ulo Siksikalaeng awan sa bali
kapat gan nagameng ko ketya to itulo ayat ko mairubo. Umasiden ka man biyag ko, umay kang dito'y arpad ko, tapnong maipananam ko, samit panagayat ko, di ka kumaag pangadua, tato'y pusog para ken ka, awan pulos makaala, ayat ko no dilaeng sika. Kasta kinapatig mo, biyag ko dito'y puso, awan makabalik, awan makapagsaon, tasig sikalaen, di kapat gan nagameng ko, ketya to itulo, ayat ko mairubo. Kasta kinapatig mo, biyag ko dito'y puso, awan makabalik, awan makapagsaon, tasig sikalaen, di kapat gan nagameng ko, ketya to itulo, ayat ko mairubo. Ketya to itulo, ayat ko mairubo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. iCure Stem Cell Coffee. iCure Stem Cell Coffee. iCure Stem Cell Coffee. Maria Isabel Renio Paapo. Agtaw enak iti 55, agnaednak iti Santo Domingo, Ilocos Sur. Naragsaknak nga mangi-share kada kayo iti daytoy impaay kanya ka nagsayaatan iti bagik. Daytoy iCure Stem Cell Coffee. Dati ket adu ti marikliknak nga nasakit iti bagik. Kang ronaan iti saan nga panagbawas iti regular. Iso pa iti rason ti panagkakapsut ko.
tunggal umapay daytoy sa anak nga makaidna nga pirme danag ko. Adda nang ibagakit nag-advise kanyak nga agkapenak iti iCure Stem Cell Coffee. Ket pinadas ko nga rod nga iyuray awan pamatik. Mamitlunak pay lang nagusar. Ket addan nagmayatan na naginggat regularen iti panagbawas kon. Thank you iCure Stem Cell Coffee. iCure Stem Cell Coffee. iCure Stem Cell Coffee. iCure Stem Cell Coffee. Adtoy dagiti programa ngayong kay manggigan dito'y RPN Radyo Ronda Batak 639 kHz. Lunes ingana ti Biyernes alas 8 ti bigat inganat alas 9:30 ti bigat. Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition alas 9:30 inganat alas 10 ti bigat ti Masakbayan. Alas 10 inganat alas 11 ti bigat Ronda Pilipinas. Alas 11, inganat alas 11:30 ti bigat, Dear Mr. Lonely. 11:30, inganat 12 o'clock, titingan na teldaw, Kastala ti biyag. Alas 12, inganat alauna ti malem, Radyo Ronda Balita Midday Edition. Alauna, inganat alas 3 ti malem, Baro Arimat. Alas 4, inganat alas 5 ti malem, Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Alas 5, inganat alas 6, Dina Santuan Amisa. Alas 7, inganat alas 9 tirabi, Haranaan ka, ayat ko. Iti aldaw ti Sabado. Alas 9, inganat alas 9:30, ti Masakbayan. Alas 9:30, inganat alas 11:30, Nalakan Boyet. Alas 11, inganat alauna ti malem, Pulis Asentado. Alauna ti malem, inganat alas 3, Taljap, tinagrup sa Nakalman. Alas 3, inganat alas 5 ti malem, Chismisan na. Alas 6, inganat alas 7, tirabi, Haranaan ka, ayat ko. Ti aldaw ti Domingo, alas 6, inganat alas 7 ti bigat, Good news to all men. Alas 7, inganat alas 8 ti bigat, Nasantuan Amisa. Alas 9:30, inganat alas 11:30, Dry Aw, ti RPN DCRL. Alaunay media, inganat alas 2 ti malem, ti Isuro ti Biblia. Alas 2, inganat alas 3 ti malem, Saning-i ti sakaanan iti Dios. Alas 3, inganat alas 5 ti malem, Timek ti Kailokwan. Alas 6, inganat alas 7 ti rabi, Haranaan ka, ayat ko. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nakita ka jakun maawatan, daytoy marikrik nga tarimusi. Niyayat dito'y kaunggan nga isot ng riribok to'y panuno. Kuken isi tasika tiamin ko, ragsak daytoy puso, tasika tinakakayaw, nagdayeg to'y kinatao, sapay ta dinagparigaten, ayat ko kumatiyak lunem, ay wen patje.
nagmaymaysa, sikat linawon to'y parparong mata. Bayat tinagpanakay ridep, sikat inak madardarep-dep, way ayate. Ta sikat yamin ko, ragsak daytoy puso. Ta sikat tinakatayaw, nang dayeg to'y kinataw. Sapay ta di nagparigaten, ayat ko kumatiak lunem, ay wen patjen. Ta sikat yamin ko, ragsak daytoy puso. Ta sikat tinakakayaw, nang dayeg to'y kinataw. Sapay ta di nagparigaten, ayat ko kumatiak lunem, when aklunem, ayat ko tiak lunem, when sikat ti amin ko.
Time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hatid sa inyo ng Doc Super Gold Vitamin C, Doc Herbal Capsule, Super Gold at ng Doc Herbal Coffee. Ang programang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Ito ang programang magbibigay ng tamang payo, impormasyon at pangangalaga sa ating mga kalusugan. Uminom na ng Doc Herbal Capsule Super Gold. May mga sangkap na natural tulad ng mangosteen, manunggay, guyabano at marami pang iba. Kaya para mas maging healthy, dito tayo sa natural. Ang Doc Herbal Capsule Super Gold. Mabibili sa mga suking butika, grocery at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. At ngayon, narito na ang sasagot, si Doc Mervin Engito. At alam nga po natin, constipation, mother of all diseases. Para maiwasan at matulungan ang pagkaroon nga po ng constipated, tayo'y uminom ng laxative juices tulad na lamang ng apple o kaya tayo'y uminom ng cocoa milk. So ang ating gagawin, kukuha lamang tayo ng isang buong niyog at ating i-extract o kaya ating kikidkirin ang kanyang apong katas, at kapag makaipon tayo ng isang basong cocoa milk o kaya gata, ayan nga po yung ating inumin 1 hour before meal. At para sa mabis at epektibong kombinasyon, tayo uminom ng Doc Herbal Capsule 700 mg. Ito ang nagki-cleansing sa loob nga po ng mga lason nga po ng ating katawan. Kung kape ang pag-uusapan, dito na nga tayo sa Doc Herbal Coffee. Kape na, gamot pa. Ito po si Doc Engito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sa panahon ngayon, ang dami ng sakit na nagsusulputan. Para iwasan yan, uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Ang kapeng lumalaban sa mga bakterya na maaaring yung makuha sa pang-araw-araw po natin. Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Dumit mancha. Hello Right Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Dawid aktap no umay agpaagas. Indem nga tawenan daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nagadu nga pinadpadas kun nga agagas. Hanggang nangeg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21-in-1 ken Doc Herbal Capsule Super Gold. Manipod nagusara kadagitoy. Naglaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Isu nga padasin nyo ti agusar ti Doc Herbal Capsule ken Doc Herbal Coffee 21-in-1. Agyamanak Doc Herbal. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Roses. White Rose Papaya. Wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
asikat kapatgan agameng ko asikat laing ubiyag ko makaiten tiragrag sa ko di ka madanaga tasyak makarigna iti pateg mo uray kasanong ang si panaguyaw daken ka diyak mamati kasta't panagayat kuken ka diyak tu agbabawi tasikat mangted kiret ko anak nuan sudi umay kan obiyag ko tainta aglailo tainta sisipan ayan naya abdiag mudo tainta rignaen sudit pamatek ko tapno di tamaalilaw ayan ayat ta intanin kandado umay kan obiyag ko tainta aglailo tainta sisipan ayan naya abdiag mudo tainta rignaen sudit pamatek ko tapno di tamaalilaw ayan ayat ta intanin kandado Ginawa ko ang awiting ito para sa mga babae na minsan nagmahal at nasaktan. Sa mga ina na minsan ang ninais sa buhay lumigaya. At sa akala nila katapusan na nila dahil sa isang pagkakamali. Ito ang kwento mo. Makinig ka, makinig ka. Di mo naman na kailangang magpaliwanag pa. Alam ko naman na di mo to sinasadya. Dasal ko lang na sana'y lumigaya ka. Sana matapos na ang pagpatak ng luha. Maaga kang napagtuunan ng pagsubok. Hindi na kalang tapos na ang mundo mo sa pag-ikot. Bumigat ang pasakit sa damdamin, sa natunawin. Ang nakaraan hindi mo naman na pwedeng bawin. Mapalipat ka sa hangin, tuluyan na itangay ka. Sa alon ng ilog, tuluyan na ianod ka. Nais mo nang mapahinga, kunin ka na ni ama. Pero sa isip mo'y hindi to tama. Kahit hirap ay nagsubok na ipagpatuloy. Munting pangarap, kunting nabuloy. Kaya abot sa ngiti ang tuwa ng mailuwa. Tuguan na bata sa hinihigaan mong kama. Maging malaya, huwag kang matakot. Sundin mo ang tibok ng puso. Maging malaya, hayaan mong lumipad ang isipan at manalangin ka. Sakit matatanggal, lahat makakamtan. Hindi ka nagkasala, maging malaya.
naging maramot ang tadhana. Tanong anong parusa, anong kasalanan kung bakit ka ba nagkurusa? Tinalikuran mo ng lahat, pilit hinahati ang oras. Ginhawang di mahata, lunas di mahanap, hanggang sa pagdagsa ng bagong suliranin. Mag-isa ka na lang, maano mo to kakayanin? Tuluyan ka ng nilisahan ng laman ng iyong anak. Pigil hinig ang mahihimatay sa pagbagsak, parang ilaw na nawala ng liwanag. Nagkalat na sugat na hindi masukat, mga gabi mo na nawala ng bukas. Tanong kailan ka ba makakatakas at biglang sumagi sa iyong isipan kung anong kahihinatnan, kung mag-iiyak ka lang. Kinuha ang sanggolan sa mukha mo, tinitigan kahit nang hihinay, alam mong di pa tapos ang laban. Maging malaya, huwag kang matakot. Sundin mo ang tibok ng puso. Maging malaya, hayaan mong lumipad ang isipan at manalangin ka. Sakit matatanggal, lahat makakamtan, hindi ka nagkasala. Maging malaya, sa tulong ng taimtim na panalangin, nag-iba ang ihip ng hangin, pinagbuksan ka ng langit. Isang ina, isang buhay, bagong pag-asa. Ngayon'y malaya ka, kaya huwag kang mabahala. Sa'yo na ang mundo, kaya yakapin ito. Hawak mong bawat minuto at hindi ka sumuko. Pinalaki mong mag-isa ang disgrasyang pinunla na siyang nagdulot ng ligaya sa iyong mga mata. Ang malabo ay naging malinaw, bawat paligid mo ngayon ay nabigyan ng kulay. Alam mong pag umibig ka ay tunay, na kahit masaktan, dapat lang masanay. Wala nang pangabang hadlang sa daanan, naging matibay kang binago mo ang kapalaran. Ganap na malaya ka na, umibig uli. Sukli man ay sakit, magbangon uli, yeah. Maging malaya, huwag kang matakot. Sundin mo ang tibok ng puso. Maging malaya, hayaan mong lumipad ang isipan at manalangin ka. Sakit matatanggal, lahat makakamtan, hindi ka nagkasala. Maging malaya. Maging malaya, huwag kang matakot. Sundin mo ang tibok ng puso. Maging malaya, hayaan mong lumipad ang isipan at manalangin ka. Sakit matatanggal, lahat makakamtan, hindi ka nagkasala. Maging malaya. Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dagdag kaalaman, dagdag kaalamang pangkalusugan, dagdag kaalaman. Alam nyo ba na ang iCure 18-in-1 coffee ay mataas sa betaline? Ang betaline ay isang phytonutrients, isa sa pinakamataas na anti-inflammatory at antioxidant na matatagpuan sa beetroot. Ayon sa nutrition and diet specialist na si Bill Gelly, ang beetroot ay may kakayanan palakasin ang ating resistensya ng katawan, tulad ng upper respiratory tract infection,